start the day with a smile so wide, with the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to go, with morning light and coffee glow. Let's start the day with a smile so wide, with the warmth of the sun and joy inside. So yan guys, maglugaw muna kami ni Kaji dahil nagutom na rin kami sa biyahe at saka paghihintay doon sa pagpa-overhaul ng radiator. So yan, kumain muna kami. Meron siyang lumpiat tugi. At kanina pa kami nagugutom talaga at yung mga bunganga namin. Yung mga bunganga namin. So ngayon, mababasa na sa pamamagitan ng lugaw. So ayan, kahit pa paano, maibsan yung aming gutom. Talagang sa paghihintay, ang tagal. Grabe, kaya ganito lang kami kung kumain to. Halos sinihigop ko na lang yung lugaw. Di ko na nilunguya. Ayun o, kita mo yan o. Panahigop na. Sinihigop ko na lang para madali. Para maka-uwi ka agad kami. Dahil anong oras na. So, let's go! Attack na! Attack! So guys, hanggang dito lang aming video. So, thank you for watching at sa inyong suporta. Sa walang sawang pagsuporta. Maraming salamat po. Bye-bye! See you for next vlog.